Hello mga kabisaya, welcome sa aking channel. Mag-unbox na naman tayo ngayon from Shopee. Dalawa to mga kabisaya. Isang maliit, isang malaki. Pero itong maliit, binuksan ko na. Kasi baka na-scam ako. So bubuksan na natin. Ano kayang laman nito? Bibiro lang mga kabisaya. Mic to mga kabisaya. Para sa aking computer gaming. Punitin na natin. So ito siya mga kabisaya. Microphone. Mukhang maganda. Kita naman. Mukhang maganda. Ang halaga pala nito mga kabisaya sa Shopee, 1,559. Nakuha ko lang siya ng 1,434 dahil meron akong 10% discount at saka yung voucher na free shipping. So, bubuksan na natin. Secure na secure mga kabisaya. Lagay naman natin ito sa baba. Pati ito. May kasamang manual mga kabisaya. Ito yung cord niya o cable. USB Type-C at saka USB 3.0. Ito na ang mic. Wow! Napakaganda mga kabisaya. Mabigat siya. At masasabi mo legit at original. Ang link pala nito mga kabisaya, lagay ko sa description para sa mga gustong bumili sa Shopee ng ganito, click na lang nila yun. Pero hindi ako sponsor ni Shopee. So gusto ko siyang i-test. Badami. Uy! Umiilaw mga kabisaya. Umiiwanag. Oh my God! Wow! So dito pa lang masasabi mo lang gumagana talaga siya. So ngayon i-open ko yung aking OBS. Test natin. So ito mga kabisaya, kita nyo ba ito? Gumagana siya pag ako yung sasalita. So ibig sabihin talagang gumagana 100%. So ayan na mga kabisaya, okay siya. So exit ko lang at tabi lang natin ito. Ngayon dito namang isa yung nabuksan ko na. Ito mga kabisaya ay isang display adapter. Kaya ako bumili nito kasi ang aking cellphone ay hindi supported ng 6 HDMI. Ang halaga din nito mga kabisaya sa Shopee, 1,709. So
dahil meron na naman akong 10% discount at free shipping na voucher, nakuha ko lang siya ng 1,449. So, isa na natin. Pakita ko na sa inyo mga kabisay. Yan. Ito ang itsura niya. Ito, USB. Saksak to sa ano. USB Type-C dongle from cellphone. Tapos ito isaksak ko. Kaya lang, pupunin ko lang. So, ito din pala siya. Magkano lang mabili ko nito? Wala dito. Hindi ko maalala ang price. Pero, 300 plus lang ito mga kabisaya. At ito na lang mga kabisaya. Working ko sa aking cellphone. Ang cellphone ko mga kabisaya ay Samsung A52s. So hindi na siya supported ng HDMI. So ito yung isaksak ko mga kabisaya sa aking cellphone. Yan USB. Tapos itong USB na 3.0, ito yung isaksak ko naman dito. Tapos mula naman dito, it's HDMI. Isaksak ko dito at saka dun sa video capture ko. Doon akong video capture. Yan, ito siya mga kabisaya. Ito na nakasaksak na sa HDMI. So ito yung mumurahing video capture. Nasa ano lang dito mga kabisaya, 300 plus. Ito yung isaksak ko doon sa aking computer. So ito naman dito sa wag na display adapter. So ganito ang nangyayari mga kabisaya. Dito yung cellphone ko. Ito yung sa PC ko. So mamaya ko na ito i-test. Lipit na natin. Yun yung mga kabisaya. Pati yung link nito lagay ko sa description. Pati na rin link nito lagay ko na sa description kung gagana siya. Pero kung hindi siya gagana mga kabisaya, hindi ko siya ilagay sa description. Pag wala sa description, ibig sabihin hindi siya working. So hindi ko siya i-recommend. At ulitin ko mga kabisaya, hindi ako sponsored ng Shopee. So yun ang mga kabisaya. Hanggang dito na lang ang aking unboxing. Thank you so much sa walang sawang panonood.